Sa mga bus terminal natulog ang ilang pasaherong naghahabol makauwi sa kanilang mga probinsya para sa pagsalubong sa bagong taon. At live naman sa Paranaque Integrated Terminal Exchange, nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte. Camille, kamusta ang pagdagsa ng mga pasahero dyan? Julius, paalala lang sa mga pasahero na pupunta dito sa Paranaque Integrated Terminal Exchange o PITEX. Huwag na kayong magdala ng mga puputok na balak nyong iuwi sa inyong mga probinsya dahil bawal po yan at hindi kayo pasasakayin ng bus. Samantala, tuloy-tuloy naman ang dagsa ng mga pasahero rito na humahabol na makauwi sa kanilang probinsya para salubungin ang bagong taon. Ngalay na ang leeg ng ilang mga natutulog na pasahero dito sa PITEX. Karamihan kasi sa kanila, madaling araw pa naghihintay sa terminal para makabili ng tiket. Si Jake at kanyang pamilya na pauwi ng Bicol, agad dumiretso dito sa terminal pagkatapos ng trabaho. Panggabi din kasi trabaho ko, tapos dire-diretso kami ng pamilya ko na galing pa kaming Bulacan. Alas 4 pa, doon po kami sa may gate 4 ba yun? Tiyaga lang. Si Baby Jane naman, alas 6 pa lang ng umaga. Naghihintay na sa terminal kahit na alas 4 ng hapon pa ang alis ng kanilang bus. Nung nakaraan ba ako kumuha ng ticket? Kaso nga po, yung traffic nga po yung iniiniwasan namin. Mas okay na yung dito na kami kaysa nung yung doon pa kami na kaysa matatraffic kami sa Kasi kailangan kasi namin mga 1:30 makapag-report kami para na nandito na kami. Kasi pag mga 3 p.m. na wala pa kami, papalitan na yung namin. Halos maluha naman sa saya si Ryan na uuwi sa Huban, Sorsogon matapos ang 2 taong paghigpit dahil sa pandemya. Ngayon niya lang kasi ulit makikita ang 2 niyang anak at nanay sa probinsya. Nung pandemic, hindi kami nakauwi ng 2 years. Ganun lang talaga. Kailangan kasi trabaho. Ngayon, kung hindi naman magtrabaho, walang pagkain ng pamilya. Ngayong araw lang, higit 80,000 pasahero ang dumagsa dito sa PITEX. May ilang pasahero naman na nahulihan ng mga paputok na ipinagbabawal dito sa terminal. Kinumpiska ito ng mga nakabantay na pulis. Kung pipilit po nila na sumakay dito sa terminal, kailangan po talagang iwanan yung paputok. Kung ayaw naman po nilang iwanan yung paputok at kailangan nila biyahe, gusto nila biyahe, kailangan lang po talaga nila is sa ibang lugar sila sumakay, hindi dito sa terminal. Kaya ang ilang pasahero, naghanap na lang ng ibang masasakyan para madala pa rin ang mga binili nilang paputok. Sa Cavite. Cavite. Itong paputok, gagamitin nyo o ibebenta? Gagamitin. Gagamitin. Ah, hindi nyo ba alam na bawal na ipasok sa terminal? Hindi naman kasi kami bumibiyahe. Dagsari ng mga pasahero sa Baliwag Transit Terminal sa Edsa Cubao. May ilang isinama pa ang mga alaga nilang hayop na gusto rin daw nilang makasama sa selebrasyon ng salubong. Halos ganito rin ang sitwasyon sa mga sasakay naman ng barko sa Manila Northport. Isa sa mga nakilala nating pasahero si Ricardo Villarubia. Sa wakas, makakauwi na siya ngayon matapos ma-stranded ng 1 linggo sa Pantalan. Naubusan kasi siya ng pera kaya nag-ambaga ng ibang pasahero para makabili na siya ng tiket. Mula pa sa San Carlos sa Negros Occidental si Mang Ricardo at lumuwas lang ng Maynila para ayusin ang kanyang retirement benefits sa SSS. Katong taong nagbigay ng kwan, tampo ng pamasahe. Maraming salamat po. Julius, nagsimula ng humaba ang pila sa mga gate dahil papaalis na ang biyahe ng Visayas at Pabicol. Nagsimula na rin humaba ang pila ng Edsa Bus Carcel na papunta naman ng Monumento. As of 5 p.m, umabot na sa 97,000 ang bilang ng mga pasahero na dumagsa rito sa terminal at inaasahan na madadagdagan pa yan hanggang mamayang gabi. Julius? Maraming salamat, Camille Samonte.